Naluto na ako ng pasta. Sauce na lang ang gagawin ko. Ay si Daddy natutulog. At ayun ang dalawa. Wow, si Ate busy. Yan. Busy si Ate. Ate, pag may bumili, ikaw na bahala muna, ha? Okay po. May mag-ano lang ako. Maghihiwa ako, ha? Okay? Daddy! Hindi lang daw bahala ng ano. May bibili, ha? Hi nga, Summer. Hi. Hi. Flying kiss. Habang busy si ate at dito ako, simulan na. Chen! Ha, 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 ha. Hi ka nga, ate. Ate, hi. Ading, hi. Hindi niya alam, guys. Hiwa-hiwa, iwa-hiwa, kunya-kunyarian. Ay, di ko pala tinasabit eh. Iba na pala yung tunog ng doorbell natin kanina. Nalitan ko. Na ganun. Tudun. Ganun yun. Parang ano. Tudun. Ganun. Ate, tingnan mo nga kung may bumili. Yan yung tunog na. Tingnan mo doon. Ha? Wala? Sayang yun, be. Baka may nabili. Wala. We. Wala. Wala yan. Sige. Basta puntahan mo, ha. Silipin mo doon, ha. Sayang yun. May nabili. Customer din yun, ha. Ate, okay? Ha? Baka niloloko na naman tayo ni Kaloy niyan. Hiwa ko dito. Yan! Tingnan mo nga, ate. Daddy. Wala. Wala. Tingnan ko nga dun. Video ko nga. Tingnan natin. Kung sino pipindot dun. Ano? Wala. Wala naman eh. Nakadalawang pindot na eh. Wala naman eh. Kitripan tayo ngayon ah. Mamaya, puntahan mo ah. Pagalitan mo ate. Luluko tayo eh. Busy ka? Busy ka? May nabili daw. Luluko tayo oh. Pindot ng pindot. Wala? Wala be? Wala. Wala. Si ate kasi. Wala. Ano ate? Ha? Ting. Oh, kaya. Wala pa din? Gagawin mo dun sa pipindot.
Di mo kasi binibilisan eh. Daddy, oh, nakatatlong ano na. Di pa ni ate nabentahan. Daddy. Bitawan mo muna yung cellphone mo, ate. Bakit? Ba't ka nagagalit? Sayang yun eh. Wala pa naman masyadong pili sa atin ah. Tatlo na yun. Yan. Wala pa tayo kita eh. Ha? Sinupong? Eh, may ginagawa nga ako eh. Ano ako, hihiwa eh. Mamaya, Oh, kunyari ka dyan. Daddy, oh. Ulo! Ano? Pakinggan mo ulit mamaya. Ay, Daddy, oh, ayaw makinig, oh. Pakinggan mo ulit pag may nagbell, puntahan mo dun, ha? Wala ako dun. Okay? Ay? Sige, ha, pakinggan mo mamaya, ha? Maghihiwa lang ako. Busy na naman si Jillian cellphone. Maghihiwa lang ako dito ng sibuyas, ha? Para maluto na yung spaghetti. Ate, ha? Okay? Okay. Sige. Hihiwa na ako dito, ha? Ano yun? Wala, yung dito lang yung may pinanood lang ako. Kaya. Daddy, tingnan mo nga doon sino yon. Yan. No more! Wala na naman? Ko naman eh! We. Tingin. Video nga natin. Wala. Ay, naku. I think they are food marks. There. Yan. Oh. Nagsusulat siya. Sino? Sino? Me. Mommy, please. Mommy, please. Eh, hindi mo kasi binabantay. Binabantayan ko niya. Pang-apat na sinusulat. Hanap po na tayo dun. Lagot sa akin yung pag nahuli. Ikaw kasi hindi mo tinitingnan eh. Tingnan niya. Bahala. Oh, ginagawa mo dyan? Ginagawa mo? Oh, huli. Hulihin mo? Ow! Ami! Sino naman yun? Sino hula mo? Ow! Oh, careful! Okay. Ano nagawa niyo dyan? Apo. Pang-apat na yun. 1, 2, 3, 4. Saan kaya yun? Natagalan yata ng ano. Nakailang pindot na siya eh. Antay mo dyan? Pumunta. At kasi hindi mo inaano dyan. Nabantayan. Tumunog na eh. Ako naman eh. Bakit wala naman? Ito nga, inaano ko. Baka ma-video natin. Sino kaya yun? Nilisan mo naman eh. Di ka kasi natakbo agad-agad eh. Tatakbuhan yan. Ano yan? Sakit. Sakit. Water ka dun, be. Okay. Bigyan ako yun. Bakit? Ano ko nga, inaantay ko nga eh. Kasi, di mo inaano eh. Sino kaya yun?
Nakailang pindot na eh. 3 na eh. Ay, 4. 4 yan? Si ate tayo. Very good. Very good. Nag-water summer. Kaya kuya mami. Bahala ko dyan. Gagalit ng daddy. Hiwa ako eh. Hindi na yung lumapit. Hero si daddy para huliin niya agad. Bahala ko dyan. Wala. Ay, di mo kasi binabantayan talaga eh. Panay cellphone ka eh. Bahala ka dyan. Pinupunta yan, kuya. O sige, ikaw na magluto ng spaghetti doon. Naya! Bahala ka. Ayoko nga. Tagal naman siya na kaya yun. Bahala ka dyan. Ow! Ow! Si ate kasi, di naman niya tinitindahan eh. Bahala ka. Ayoko. Paano? Di mo naman nakita eh. Pantayan mo niya. Tinitingnan. Eh, paano kung niloloko ka nga? Niloloko ka, anong gagawin mo? Habulin po. Ha? Habulin Pahabulin. po. Eh, paano kung pahabulin mo pa rin? Abay. O sa labas? Oh. Si ate kasi, no, hindi niya nakita. Cellphone kasi. Abay. Cellphone na yun lang niya eh. Oh, bahala ka. Hala. Galit na summer ate, oh. Eh, paano? Hindi niya tinitingnan kasi. Ay, hindi pala pinupuntahan. Sino pipindot? Oh, next time, ha? Eh, anong gagawin mo doon sa, nagluloko sa doorbell? Papaluin ko. Papaluin mo? Eh, paano nga kung si mami ang nanloloko sa'yo? It's a prank! It's a doorbell prank! Ay, bakit? It's a doorbell prank. Maganda ba yung doorbell natin, yung tunog? Ha? Hindi. Ay, Sasabihin ko hindi. Pag sinabi mo, ako may kasalanan. Bakit? Tinitesting lang natin yung doorbell. It's a prank! Oh, hi. Ano nga, ngiti ka na. Prank lang yun. Ay, success ang aking nagalit si Tigan. Galit din si daddy. Nagwala si ate, oh. Laman niya kasabot pero si daddy. Okay ka na, anong papakalma sa'yo? Oh, it's a prank nga lang eh. Anong papakalma sa'yo? Lala, nagtatapunan na ng ano. Anong gusto mo? That's all. Ayaw pa kumalma yung na-prank, guys. Okay? Mamaya pa kalmay ka na naman. Yes. Uy! O, sige na. Bye! Magbabay ka na. Ayaw niya talaga. Ayan, guys. Ang laki ng impact ng prank sa kaya. Yes, guys. Thanks for watching. Please subscribe and click the bell para ma-notify kayo lagi sa mga kalukuhan naming games at iba pa. Bye-bye, guys!